So and guys, papasok tayo ngayon dito sa Samgyeop. Masarap! Yung chopstick na lang. Sir, may addition po tayong bata per person. Di ba po kasama sa total price yung... So magkano siya? Magiging 447 po yung pork. Like 59 naman po yung... Ano ko yan? Bali yung chicken po tsaka pork magiging 447. So what's up mga Danggz and Danggz, and welcome back to my channel. This is Mark from Mark Concepcion Vlog. So nandito tayo ngayon sa Samgyeop Masarap sa SM City, Cabanatuan. So ayan, magkakain tayo. Ayan, magsa-selfie daw kami. Siyempre picture muna. Nakikita ka, ayan. 1, 2, 3, smile. Isa pa tayo. Kuya, Andy din ba lahat ng side dishes? Pwede pa ito ng kwan? Kimchi. Kimchi. Ayan, magkakain muna kami ng syrup. Gusto ko yung kimchi nila. Ay, buti na lang may kamay ba? Ate, mga kadayo tayo kung ganyan lagi din nakain dati. Basta hirap naman tayo. Uy, ano naman kinakain ng unda? Yung aso. Masarap yung dini. Alam ko na kung kailan ulit tayo makakaganito. Yes. Secret. Pasto. Bawat sabihin sa vlog. Malalaman. Haha. Abang-abang na lang. Ang gawa. Ano to? Ano to? Sarap ba na? Gusto try yung hard naman. Isama mo sa vlog mo. Nagain na to sarap. Nako. Nagkuko. Hingi ka ng ganito mo. Ayun o, gani. Hoy ate, tapos kang masama sa binatay. Mama mo ito. Ay, Luisa, hindi ko na. Okay. Ate, yun nga isang chopstick. Hoy, may rice. Oh, ate. Ay, no? Huwag ka na mag-rice, mag-ganito ka na lang. Nangyay sa ate. Uy, ang sarap ka. Oo, ayan lang yung rice ko. Ate. Wala namang salt. Ito, huwag na oh. Mga bet. Uy, nakapis pa rin. Ihat mo ka. Panalo. Hindi ako makakarami kung magpapanggap ako. Ako din Hindi, alam mo yung mga recipes niya tanggap na nila na talagang marami. Kasi tingnan mo yung katawan natin. Tingnan mo mapagpanggap talaga yung ating galahan. So, again guys, hindi ko makuha kaya hindi na ako magpapanggap. Minsan kamay ka lang. Yummy. Lagi ko yung Yummy and spicy. Uy, ang sarap nito. Ito, ilagay niyo. O, di ba kahit hirap na hirap ako? Ayan. Tapos ito, panalo, friend. Tapos ito, Okay, masarap. ito may sauce to. Ayan. Alam ko, may ganyan ka din tanga. Eh, ba't wala akong ganyan? Mayo po ka. Ayan.
Ay, di ano nakadami. O, hingi ka pa mamaya ng gano'n yan. Then, Pero hindi ako ang makapunta sarap friend. naman dito. Ganyan talaga yung kimchingayan eh. Gemma, So, Ala, alam naman na natin kumain ka. eh, nagbawas eh. Diyan dapat pala. Ano to? Gusto humingi ka na humingi ng beef. Oh, yum, yum, yum. Yung iha. Beef tsaka pork ang masarap. Yung chicken hindi. Masyado. Ha, may nakain ako kanina. Pork ata rin. Ma'am, dito po? Opo. Yung pork, yung masyadong ganito. Ay, beef. Ito yun, te. Or hindi. Pork yan eh. Chicken po. Parang ang parang ito. Kanina pa rin ang pork. Ay, maglalaro talaga si Jeremy ito din mamaya. So, ayan guys. Ako yung muling nagbabalik. Time check 4:10. So, ayan na. Naka 30 minutes na kami. Busog na busog na. Naka 30 minutes ka. Ang laki ng mukha. Aray. Ayan. Nasaan si Natalie? Ayan. Ang bata. Ayan. Need namin ng pineapple juice. Ay, Gemma, tirahin mo na yung mga pamanukan. So ayan guys. So konti na lang yung food namin. So ayan, tingnan nyo. Ulam, gusto mo ulam? Ulam. Oh, ayan, tapos titingin-tingin naman. So tara guys, kain tayo. Tayo ngayon, kasama natin ang famous na bata. Ano yun? Balik ka nga. Huwag kami daw. Nagulat naman ako sa itsura. Wow! Very good! Hirap na sa tayo. Isa pa daw, isa pa daw. Isa pa daw, sabi ng mga viewers natin. Kamay ka daw wala. Kama! Wow! So yan guys, mag-comment naman kayo kung very good ba ang aming prinsesita. So that's it for today mga dongs and dangs. Sana nag-enjoy kayo sa aming mukbang for today dito sa Samgyeop Masarap dito sa SM Cabanatuan City. So ayan, sa mga malapit dito sa Cabanatuan, visit kayo dito. And invite nyo naman ako. Mag-aya naman kayo guys. Ayan, para makaulit tayo dito. So, ayan guys, sana nag-enjoy kayo. Bye!